Maurag naga mga ornamental. Dito pala ako sa place ng madpand ng tiyahin ko sa Bungabong, Tabaco City. Dinala ko dito yung mga koi galing kay Ryan Salazar. Binigay na sa akin yun. Kaso napansin ko sa aquarium kasi medyo maliit. Ano siya? Hindi siya maganda yung yung growth. Mukhang nangayayat mga ornamental, kaya dito ko na lang ilalagay sa fish pan ng tiyahin ko sa tilapyahan niya. Meron naman ditong isang pond na balak talaga nilang lagyan ng mga Japanese koi. Pasilip ko sa inyo mga ornamental. Ayan mga ornamental, oh. Busy yung mga sa natiyo, tsaka yung kakambal ko, si Roger. Ito yung fish pan. Di pa ayos. Kaka-harvest lang nung dating punla ng mga tilapia. Punta natin. Nandito rin si Kuya Pugi, si Clint, yung panganay ko. Ito yung pamangkin. Hi baby. Punta natin. Ganda dito mga ornamental, oh. Dito dati may mga nakalagay na mga tilapia. Kaka-harvest lang mga ornamental. Dito ko nilagay yung talakong Japanese koi. Ito. Inaklimate ko kaso si Clint pasaway. Lagi, boy. Ayan, dito. Di pa tapos. Pero okay naman yung tubig kasi flowing. Bali, 4 na fish pan. Papakita ko sa inyo mga ornamental kung paano to gumagana at kung saan galing yung water source. Dito yun mga ornamental. Punta natin. Clint! Busy si Kulit. Ayan. Naayos pa mga ornamental. Para sa next na pagpunla maayos na. Ito, lalagay sila ng tubo. Ito, dinawater na yung kasi inaayos. Tiyo sinon. Yan ang tiyuin ko. Siya nag-aasikaso ng lahat ng mga pond dito. Papakita ko tiyusin kung paano kung saan yung water source nila. Ang tubig kasi dito mga ornamental galing sa ilog. Ayun si mother. Yung kakambal ko. Dito mga ornamental yung water source. Dito pumapasok mga ornamental yung tubig galing sa ilog bago papunta sa pond. Dito. Ito mga ornamental yung water source. Kaya libre sa tubig. Ito yung tubong nilagay nila mga ornamental, oh. Yan. Yan po papasok dito sa loob, dun sa box na may screen. Yan. Maganda 'tong mga ornamental kasi flowing yung water.
tuloy-tuloy lang. Pero ang pangit naman ito mga ornamental kasi doon sa unahan may mga palayan. Once na maghugas sila ng siguro mga pesticide, pwedeng maapektuhan yung mga alaga nating mga tilapia kasi dito yung water source. Meron din dun sa kabila mga ornamental, sa kabilang bakod na may fish pond din sila mga ornamental. So ayun mga ornamental dito. Ito, hindi pa tapos pero inasikaso na namin mga ornamental para baka mga after 2 weeks makapagpunla na ulit ng tilapia fries. Balak po pala namin kumuha sa sa Ligaw. Dun balak ni Tito kumuha ng tilapia fry para i-grow out. Dito meron din dito mga ornamental na fish pan. Yan siyang may-ari. Si Kuya. Dito. Dati naka-series lang to mga ornamental. Pag galing dito sa ilog papunta rito. Pag puno dito, pupunta dito sa kabila. Dito sa isang pond. Pero plano na nila na buuin na lang tong dalawa. Kaya yan, inaumpisa na nilang ayusin yung piping para sa water source. Tapos, after dito mga ornamental, papunta na po dito yung tubig. Kuya, daming manpower. Hindi pa to tapos mga ornamental. Mag-update pa rin ako kung once na matapos na namin to. Tapos dito na sa main pond. Di ko lang alam kung anong sukat nito mga ornamental, pero may ilang kilo rin kaming na harvest dito last month. Papunta dito mga ornamental. Tapos ayan na. Di ko alam kung anong talagang pinakaplano ni Tito dito. Pero ang ginagawa ni Tito ngayon, lahat na hindi na isisiris yung water supply. Kanya-kanya ng tubo per pond para kung magdi-dewater, isa-isa lang. Hindi maapektuhan yung iba. Tapos dito ang balak dito ni Tito, maglalagay ng mga Japanese koi para sa ornamental fish. Talaga to ni Tito kasi maganda, may siya center, pwedeng tambayan, pwede ring inuman. Adi Tito. Ito mga ornamental. Tapos after naman dito, papasok dito yung tubig. Dito na siya lalabas. Ito na. Dito na. Paunti-unti pa lang mga ornamental yung pagpapapasok ng tubig kasi di pa nga tapos yung iba pang pond. Kailangan pa namin ayusin. Ayan. Dito lang namin maganda dito mga ornamental kasi presko. Kaso ayan talaga, may makulit talagang bata dito. Ayan, tiyuin ko. Tapos yung kakambal ko. Shoutout Brad. Yan. Kakambal ko. Alat na, mamaya na. Tapos dito na yung labas nung tubig lahat. Dito na sa kangkungan. Ito.
nilagyan nila ng kangkong ni Tiyo para kung gustong magtipid, adobong kangkong lang, pwede na, may pangulam ka na. Di ka nabibili dyan sa palengke. Ayan, pero may tubig to mga ornamental. Balak ko nga ditong pakiusapan si auntie na lagyan ko ng beta fry. Titingnan ko kung maganda yung growth kapag nandito sa flowing, kaya dapat ayusin to. Ayan, makangkong yan mga ornamental. Bali kung ayusin pa namin to, bali dalawa pa tong pond. Maganda to para sa mga i-grow out, yung mga papalakihin, kahit mga ano, maganda dito mga ornamental beta para sa akin kasi kahit kunti lang yung tubig, ayos lang, basta malinis. Flowing naman yan mga ornamental. Kaso yun nga, ano pa, di pa siya talagang maayos. Pwede na ata natin mga ornamental. Kanina pa tong nakababa dito, acclimatations yung mga Japanese koi. Shout out kay Mr. Ryan Salazar. Sa kanya kasi tong Japanese koi binigay na sa akin. Kinuha niya kay Koi Cavite. Brad, release na na. Siklit mo na ako, siklit ang paano. Si Clint na mga ornamental yung inutusan kong mag-release ng Japanese koi para matuto na. Kasi alam ko naman na doon din yung bagsak ni Clint kasi nakikita ko din na mahilig siya sa mga ornamental fish. Sabi ko nga, nung dati, nung bata pa kami, mahilig kaming pumunta sa ilog para manghuli ng isda. Pero ngayon, dahil yun yung hobby ko, hindi niya na kailangan pumunta sa ilog. Hindi na siya mapapalo. Ayan. Sweet home na sila. Malaki na yung bahay nila mga ornamental. Ayan, nagpapasaway na naman mga ornamental. Mutas dadak ko pun mo. Wow, nailin na mas malalabo. Yeah, pasaway kaso. Ayun mga ornamental. Once matapos tong fish pan ni auntie, kasi nandito naman si Tiyo, siya talaga yung nag-aasikaso, siya sa kanya yung idea lahat, yung abot sa pagpapasok ng tubig hanggang sa yung para sa pang-dewater na outlet ng tubig. Sa kanya yan na idea. Ito mga ornamental. Dumigdi ka na ho. Lalabog mo. Busy pa. Kukuha kasi kami dito mga ornamental ng mga fingerlings na naitabi ni Tito nung nakaraang pag-harvest. Bala kasi namin ilagay doon sa isa pang fish pa ni auntie sa Oras, Tabaco. Doon ang maganda doon mga ornamental kasi bukal yung water source doon. Malamig, malinis, talagang super linis yung tubig. Pinapaliguan nga namin mga ornamental. Ayan. So ayun mga ornamental, mag-update na lang kami. Mag-update na lang ako once matapos na itong project ni Tito sa fish pa ni auntie. Ayan. So ayun mga ornamental. Magta-transfer pa pala kami dito sa pinag-releasean ko ng Japanese koi ng yung 4 na pirasong malalaking pako na dun sa sa kabilang pond para dito na sila lahat. Ito mga ornamental, binubutasan na nila
dito sa kabila para mag-transfer na yung tubig dito sa kabilang pond kasi nandito yung pako. Kukunin namin dito para i-transfer dun sa pinaglagyan ng koi. Medyo malalim din to mga ornamental kaya inumpisa na naming butasan. Clint! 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 Yan ang mga ornamental. Pinapalipat na yung tubig para madiwater na yung sa kabilang pond kasi nandun yung pako. Kukunin namin yun. Ayan. Mamaya mga ornamental, makikita natin kung gaano kalaki yung pako na nandun sa kabilang pond. Ayos. Mamaya na lang mga ornamental pag mababaw na yung sa kabilang pond. Digdida. Ito na mga ornamental yung isang pako. Transfer na. Kukunin pa nun yung tatlo pa. Aabang na. Puro to naman sa tirigaya na niyo. Ibang bidaan. Yo, di mo na ilagay oh. Marami pang laman mga ornamental na mga tilapia. Kasi mainit na. Parasak pa day. Kain na pa paano ini? Parasak pa. Oh, nakulaon! Nakulaon! Baka mapabuhian! Document. Pangalawa at pangatlo. Ang lalaki na mga ornamental. Tapos sumusarad eh. Dumana sa ano. Dumana. Isa na lang. Ito. Malalaki na talaga mga ornamental. Ito na yung last, yung pang-apat. Bili ka din chumulo. Patay na. Patay na. Patay na pero pumipisik pa. Lang. 32 na daw. Ayan. Yung pang-apat, malalaki na talaga. Ang lalaki! A few moments later. Dito kami ngayon mga ornamental sa Oras. Maglalagay kami ng kinuha namin sa bungabong na mga tilapia fry. Tingnan natin, papakita ko sa inyo yung lugar. Ayan mga ornamental. Ito yung simpleng tulay ginawa ni Tito. Ayan, ang linaw ng tubig. Napakasarap. At dito namin mga ornamental lalagay yung mga fry tilapia.
Ayan. Ayan. At yung water source pala dito mga ornamental is ito yung sinasabi kong bukal. Napakalinaw ng tubig. Ano, sabi na. Baka day mahal. Dito yung source of water. Baby. Ayan. Bukos na sa saro. Ayun. Busy. Relax. Yuna? Yuna ini oh. Oh, pantay na ano? Bago, may daradana. Saan? Sa duman sa fish pond. Dati may fish pond. Ang sa tigbibilig. Ayun mga ornamental. Uwi na. Uwi na. Tapos na ang Uwi na tayo. uwi na. Update na lang kami mga ornamental about dun sa tilapyahan. As of now, hanggang dito na lang mga ornamental. Maraming salamat.